isang maaliwalas at mabuting umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa loob ng maringal na bulwagang Malcolm ng Kolehiyo ng Batas dahil ito ang araw ng Parangal para sa Programang Pang-Ekstensiyon ngayong 25 ng Abril 2017. Tumayo po tayo para sa pagpasok ng mga gulay at manatiling nakatayo para sa pambansang awit ng Pilipinas. Let's go! Good! Maaari na po tayo magsiupo. Muli, magandang umaga sa ating lahat. Kasama po natin ngayon ang mga kapita-pitagang opisyal ng Universidad ng Pilipinas. Ang mga kalahok na unit kung saan magmumula ang mga pararangalan, mga propesor, lalo na mula sa malaking delegasyon mula sa College of Social Work and Community Development, ang mga kawali at mag-aaral na narito sa loob ng bulwagan. Atin pong kilalanin ang mga opisyal ng universidad na pinamumunahan ng pinakamataas na opisyal ng UP Diliman na si Dr. Michael L. Tan, ang ating Chancellor. Kasama din po natin ang Vice Chancellor for Research and Development, Dr. Fidel R. Nemenzo. Narito din po ang Vice Chancellor for Student Affairs, Professor Jerwin F. Alpawa. Ang Director ng Ugnayan ng Pahinungod mula pa sa UP Los Baños, Professor Glenn S. Lubugin Jr. Narito po ang Dekana ng CSWCD, si Dr. Jocelyn Caragay. Nandito din po ang Director ng NSRI, si Dr. Wendell Rivera. Ang Director ng CLRG and CPAD, Dr. Erwin Gaspar A. Alampay. Ang Director ng NSTP,
Professor John Erwin Banez Jr. Ang Director ng DLRC, Dr. Marie Grace Gomez. Ang Director ng ISMED, Dr. Soledad A. Ulet. Ang Dekana ng CSSP, Dr. Grace Aquiling Galizay. Ang Dean ng College of Human Kinetics, Professor Romualdo Dizer. Ang Dekano ng College of Science, Dr. Joey Balmaceda. At ang Associate Dean sa CSSP for Research, Professor Gregorio Del Pilar III. Para tayong may University Council. So maraming salamat. No? Ang parangal para sa programang pang-ekstensyon ay malugon na inihahandog ng Opisina ng Koordinasyon ng Gawaing Pang-Ekstensyon sa ilalim ng Opisina ng Vice Chancellor para sa Liksik at Pagpuundan at ng Komite ng Serbisyong Ekstensyon ng Universidad ng Pilipinas. Gayon din ang University Council Committee on Extension Services, UCCPS, na pinamumunuan ni Professor Maureen Pagaduan ng CSWCD, kasama bilang miyembro sina Professor Leonor Diaz, no? Professor Shirley Evidente, Professor Cepina Natividad, Professor Daniel Ochoa, at Director ng Office of Extension Coordination, na siya yung pinakapunong abala ngayon, no? Professor Lenore de la Cruz. Bigyan naman natin sila ng mas bagong palakpakan dahil sila po ang naghirap para sa programa nito. Sa programa ngayong umaga, kami po ang inyong tagapagpadaloy ng palatuntunan. Ako po si Marot Elmida Flores. At Professor Chibuel Naval at Departamento ng Aktividad Panitas. Kolegyo ng Arte at Literatura. Ayan. Professor G, mukhang kakaiba pala ang pakiramdam pag nandito sa entablado ng Parangal na Malcolm Hall. Alam mo ba kung bakit? Kasi pakiramdam ko para akong lady judge sa isang hukuman. Kasi College of Law ito eh. Oo. Eh, hindi nyo tatanong, ako po ay nag-aral din dito. Second year yan. Opo. Kaya lang po, eh, nagtuturo po ako ngayon. Pinatigil po ako ng department dahil wala akong MA. Sabi, it's conflict of interest. You choose between the department and law because you have to take your MA. Siyempre po, wala akong sisi yun. Happy po ako sa aking departamento. At nagpatuloy po ako sa MA at PhD. Kaya dito, at least mo na masabi ko ngayon na lady judge ako, na parang lady judge na sinasabi, no appeal. Ayan. Pero joke yun. Joke yun ni dating senator. Miriam. Wala pa yata ni Dean Chancellor ng college na to, no? Nababa. Hindi, no appeal. No appeal. Anyway, joke ko yun. Kaya, anyway, kailangan maging seryoso tayo ngayong umaga. Kaya, kasi baka hindi tayo ma-promote dito ang mga opisyal eh. Oo nga, diba? Alright, so ngayon ay upang formal na buksan ang ating programa, tawagin natin para sa pambungad na pananalita si Vice Chancellor para sa saliksik at pagpapaunlad ng UP Diliman na si Professor Fidel R. Nemenzo. Maraming salamat, Lady Judge. Marot at Professor Jumel. Magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag sa tanan. Welcome po sa ating parangal para sa programang Pang-Ekstensiyon kung saan muli natin bibigyan ng karangalan ang mga programang Pang-Ekstensiyon ng UP Diliman na nagpakita ng bukod-tanging serbisyong pampubliko sa komunidad at bansa. Ayon sa ating UP Charter, may lalarawan ang ekstensyon bilang paglalaan ng iba't ibang uri ng serbisyong pangkomunidad, publiko at voluntaryo. Gayon din ang scholarly at technical na tulong sa gobyerno, pribadong sektor at civil society. Tungkulin ng UP bilang isang national university na paglingkuran ng sambayanan at ito'y hindi lamang sa gawain pang-ekstensyon. Ang paglilingkod po ay ang pinakamahalagang prinsipyong gumagabay sa ating pagtuturo, sa ating pananaliksik, gawain ekstensyon, o anumang trabaho natin bilang UP faculty,
mananaliksik, reps, o staff. Bagamat may nagsasabi na ang kasaysayan ng UP ay kasaysayan ng paglilingkod, marami pang kailangan gawin para ma-institutionalize ang gawaing pang-ekstensyon sa pamamagitan ng mga patakaran, pamamaraan, mga insentibo at parangal, gaya ng mga nagawa natin sa pagtuturo at pananaliksik. Habang tayo nag-internationalize at nagsisikap na mapanatili ang mataas na pamantayan sa larangan ng pagtuturo at pananaliksik, kailangan natin makapaglatag ng mga maayos na mekanismo upang maitayak na ang gawaing ekstensyon at serbisyong pampubliko ay manatili sa misyon ng UP. Halimbawa, isa sa mga hakbang tungo sa pag-institutionalize ng gawaing extension ay ang pagbibigay ng ELC o Extension Load Credit, kung saan ang faculty ay maaaring humingi ng deloading para sa kanilang extension work, gaya ng ginagawa na natin sa RLC at sa Creative Work Load Credit. Nakapaglaan na din ng pondo ang UP Diliman para sa tinatawag nating extension grant na magagamit ng ating faculty bilang MOOE para sa kanilang mga extension work. Sa parangal para sa Programang Pang-Ekstensiyon ngayong umaga, ating kinikilala ang mga gawaing pang-ekstensyon ng ilang mga UPD unit sa dalawang kategorya. Una, mga unit na nagkakaloob ng degree at pangalawa, mga unit na di nagkakaloob ng degree. Isa sa mga ginamit na batayan sa pagpili ng gagawaran ay ang epekto o impluensya ng programa sa pagtuturo at pananaliksik sa loob ng unit. Kung sa bagay ang pagtuturo, pananaliksik, gawain pang-ekstensyon ay tatlong importanteng tungkulin ng isang universidad. Ako po ay umaasa ng parangal na ito ay mabibigay inspirasyon sa ating lahat upang makilahok sa mga gawaing pang-ekstensyon at makahanap pa ng ibang pamamaraan upang ang ating talino at kakayahan ay maialay at maipamahagi sa pamamagitan ng serbisyo sa ating komunidad. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat, Vice Fidel. So, siguro, ito yung ikalawang taon ng pagbibigay ng parangal, no, sa Programang Extension ng UP. At siguro sa pamumuno ng ating Vice Chancellor, mas lalawak pa ito at magle-level up siguro, no? At baka hindi dito yung ating venue dahil maraming na tayo. At din siguro, tatao kanina, kami ni Dr. Nelmina ang Flores, no? Ang MC. At hinahanapan ko ng komunidad, visit nila kami. Naalala ko, magkaka-extend pala kami, magkakapit-bahay kami tatlo eh. No? Diyan sa likod, kaya pala extension kami ng Vice Chancellor. Anyway, so mamaya meron pang mga ganon marahil, no? So, kinikilala ko ang isa pang dekano na nandito sa atin, Dr. Marie Therese Bustos ng College of Education. So, sa mga si Dr. Joey Balmaceda, i-recognize natin na nasa labas siya. So, ngayon naman, no, para i-extend pa natin, no, ang ating programa. So, tatawagin ko ang napakahalagang mensahe ng ating Chancellor Dr. Michael Chan. Hindi na ako babati sa mga panahon natin, except again ang Lady Judge. Hindi pa doon na nagkamalig sa law. No? Sabi ko nga kay Fidel, can you imagine if she pushed through it law? Would not be here. You would not be, or you could have become UP president. So, medyo on that side note, instead na pagbati, papaliwanag lang ako kasi baka may nakapansin, nakachinelas ako. I remember during the turnover ceremonies ng dating presidente to the current president, ako po sa tabi ng isang panahuti o kagalang-galang, nakachinelas. And I remember being horrified. This is such an important event, but nakachinelas siya. And then I find myself nakachinelas din ngayong araw at kailangan magpaliwanag ako. May pilay kasi ako. No? Ang pilay ay galing sa, may gagamba sa paa ko. Sa akong pinansin, yung medyas ko kasi may design ng gagamba. At least
ang pinili ko para yan ang explanation ko kung ba't medyo naglilink na akong may pilay na. At the explanation I give is may gagamba sa paa ko. Sa totoo lang, nadapa ako ng Easter. Partly because of age, I think. We have to be very careful. I think it was partly my medication ako na inumpisahan the previous day. And it has an effect din na minsan bumababa ang blood pressure. At dahil nga sa aksidente na yan, the next day nga may mga meetings na ako na kasama ko si President Concepcion at siya rin nakita niyang nakachinelas. Ano ba yan? That's why this morning I was also worried na paggalang-galang na gusaring malpong. Darating ako nakachinelas at hindi siya dumating. No? But this is it. Accidents do happen in our lives. No? Pasakali yan sa ano. But nag-awal is not an accident. Dati pa pala may gawad na tayo pang-extension. There's something like 10 years ago. Nawala, and we still don't know why, but I think it reflected the times na ang tingin ko dito, medyo nagpapang UP. Nung nawala ang gawad, I think it was also a reflection na nawala sa importansya o nawala sa talaga ang extension work. So the fact that it has been restored should say something about our priorities. In a way, bumabalik tayo sa mga layunin ng UP, kung ba tayo tinaguyod, kahit tinaguyod ng mga Amerikano. We've always been a service university. And this morning, alam naman yung style ko, wala akong speech. Sabi ko, ano kaya ang sasabihin ko dito? And I remembered, I just wanted to, may binabala akong article para sa Inquirer. It will be called Why We Stay, Part 2. Because when I first became Chancellor 3 years ago, may ginawa akong article, Why We Stay. And I explained na teaching is not an appreciated profession, hindi pa yayaman, unless ako nataba. And I said na, if we all decide not to teach, who will teach your children? Because I came from a school na puro mga mayaman, puro mga Chinese nga. And the school always, the teachers and my classmates always said, some were very brutal. You're not, they use the word stupid. You're stupid to teach. And I felt I had to explain why we teach and why we stay in UP. And the column changed the minds of many of my classmates. Iniimbitan ako ngayon sa reunion. Binigyan ako ng isang gawad ng aking alma mater. And I think people are beginning to understand why we teach, but even more importantly, why we stay in UP. So ang balak ko dito sa Why We Stay Part 2 is not just about the teaching, but about something even greater. And the idea for Why We Stay Part 2 came during a concert at the College of Music. May taga-music ko dito ngayon. Dapat maimbita sila sa susunod. Dapat inonominate ko rin sila sa susunod na gawad. May isang department of Music Education is actually an extension department. All the music classes that we have in the College of Music, I'm sure na may ibang magulang dito, mga anak nila ay beneficiaries ng mga programa. I'm looking at Professor Director Siringan kasi magka-classmate, magka-schoolmate sila, anak niya sa guitar lessons. The Department of Music Education, besides the individual lessons, has many great community projects. Sa concert na yan, dumating ang isang orchestra ng Angono, na matagal ng they're almost 100 years old. But the College of Music has been supporting the Angono Orchestra. They had another orchestra from Payatas. Nakabuo ng orchestra sa Payatas. And we should be proud of this. They performed with the greatest of our musician students. At ito ang nakakataba ng loob. And then I started to think about all the other extension projects that we've had, extension projects that people are not aware of. Home economics, interior design, na ang reputation ng interior design ay kaputisan. Right? But last year, the students raised money, the previous year, dahil nga pulis ng mga estudyante, they were able to raise in a few months 1.8 million pesos to rebuild a house for deaf youth
in Payatas. This year's batch decided to handle another house in Payatas for street children. Hindi ko na tinanong kung kano na-raise nila, including furniture. This is another example of the very quiet work that UP faculty and students are doing. I constantly get letters now from students as well. Inumpisahan natin ito 3 years ago, may nag-start ng mga engineering students. Inumpisahan nila yung bike share program. Baka nakita ninyo na yun, may mga bike racks tayo sa Colegio. Ito'y inumpisahan ng mga estudyante. They raise money to have bikes, at karamihan ng mga bikes ay ginagamit ng mga taga-dorm. They donated it to the dorms. They provide biker safety education, which I really appreciate kasi ang nangyayari, ang dami ng mga reckless bikers ngayon sa UP campus sa weekend, pero mga estudyante natin mas responsable. Recently, I had a student who wrote in and said, alam mo sir, ang karilyon medyo wala sa tono ang tinutugtog. Can I help out? I said, yes, you may. And he is an electrical engineering student because it's an electronic, yung narinig yung electronic ngayon. So I have many more examples of what our faculty and students are doing, and they are the reasons why I stay, and I think those are the reasons why we all stay in UP. We're slowly returning to our tradition of service. Hindi mo na akong okay sa mga finalists natin dito sa Gawad, because I would have to explain each one of them, and we're going to have a presentation. I will say I'm biased for all of them because I know all the groups that have been nominated. I think you're all equally deserving. And again, it becomes part of the reason why we stay in UP. Can I share lang mga dreams ko for the future? Sana nga ma-expand pa rin ito, and we'll see it reflected in our extension credits that we can give out to show that we prioritize this as well. Besides teaching and research, dapat maging one of the main indicators of excellence in UP. I hope we will create more categories. You might want to think about this, perhaps by clusters, because I have seen initiatives in the business and management. Ang iniisip natin lagi sa extension ay community service, which of course, the work there is very clear. And then we think about it maybe with science and technology, but we forget that maybe business and management cluster also has something to show. May grupo ng mga junior accounting students na gumawa ng software para sa mga NGOs. Again, no one talks about this. I'm looking at Indicare because I know Human Genetics is doing a lot of very good extension work as well. And we can encourage faculty and students to go out because one of the most glaring inequities that we have in the country is when it comes to sports. Klarong-klaro inequity. Kung mayaman ka, you have access to the best of sports facilities, sports development. And if you're poor, you have a half court, which is taken up mainly by the males playing basketball. No one else has any chance of development. So, galing pa ako sa Lumad School pala sa Mindanao last month I visited. And for a school of 400 students, they had 2 basketballs and 1 volleyball. Dulot sa din tayo na campaign dito na mag-donate ng athletic equipment. So all of these things are part of my dreams that I hope that we will have more of these awards. I also hope this will be better publicized. May konting improvement over last year, pero konti pa rin. And that it will be attended by many more people as a way of showing UP's appreciation for these awards. And when you think about it, bumabalik na tayo, we like to boast that UP ay may activist tradition, and we use it in the most positive ways. And this activist tradition, I think, is best captured in the extension projects we have and in the extension programs. My final remark here, ako mismo, galing kasi ako sa NGOs, I never liked the word extension because it had connotations of elitism, mayaman, tumutulong sa mga mahirap. And I'm very happy that we have 2 trophies here. Nandito ba yung artist?
ang gumawa ng trophies. Wala ata. I think it gives extension and new meaning. I don't know if he was inspired by the pep squad. And why not? Because the pep squad, they in fact have an annual event called Elevate, which I think is what we cannot change. The English language is too complex. Mahirap mag-ano ng elevate programs or elevation programs. But extension is elevation. I'm thinking again of the metaphor that we use in teaching, that each generation produces even better. Our students are supposed to be better than us. But good teachers will always, the students of good teachers will always say, I am good because I stood on the shoulders of giants. If we're good, they will excel us because they stand on our shoulders. I think the same metaphor applies for our extension programs. Good extension programs are elevation programs. Each year we will find better programs because they build on previous efforts. I hope to see that in all our colleges, and not just in CSWCD, although they have a special place in my heart. And they will continue to take the lead here in showing what we can do with extension and giving meaning to an old slogan that is beginning to lose its flavor. Paglintan sa bayanan. Karapat-dapat lang yan sa pambansa o universidad. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. Maraming salamat po, Chancellor Michael L. Tan, sa inyong usual extemporaneous message. Pero pilay man po kayo, hindi po pilay ang mensahe niyo. It's strong and comforting, especially for us in UP who chose to stay and render public or extension service without expecting anything in return. Kaya ang mga ganitong programa pong pang-extension, alam niyo po, mahalaga po ito. Lalo na po sa ating mga guro na narito na patuloy na gumagawa ng mga serbisyong publiko na walang inaasahan kapalit. Maraming salamat po sa mensahe, Chancellor Tan. Nais natin pong pinalanin ang dekana ng SLIS, Professor Kathleen Lourdes Obil. Kasamang Jim, ano ba itong parangal para sa programang pang-ekstensyon? Maaari bang ipaliwanag kung para saan ang parangal at kung sino-sino ang maaaring parangalan? Ano nga? Ito ay bilang pagkilala sa programang pang-ekstensyon. Iniisip namin kanina na bang salin sa ekstensyon. Mamaya sabihin ko sa inyo ano pwede salin dito. Na mayroong mahabang halagang ambag pagkamit ng mga tumuhin at hangarin ng unit ng universidad. May tanong ako. Hindi ito knock-knock. Hindi ito knock-knock. Magagamit sila sa atin. Okay. Kasama ba sa gagawaran ang mga nag-e-extend ng leave of absence para lang magawa nila ang kanilang programang pang-extension? Ang tatanong mo, nag-e-extend ng bahay. Iba yun. Aba, hindi kailangang mag-LOA. Sabi nga ni Vice President kanina, kasi mayroong tinatawag na PLC or Extension Leave Credit. Katupas ito ng Research Loan Credit o RLC. Kung may gawa yung extension, maaaring gamitin ito. Wow! May ELC na, pantapat sa RLC. Right, ang galing, no? Narinig ko pa nga kahapon kay Director Lenore na meron na rin extension grant na nagkakahalaga ng 100,000 na dumadaginting. At sa katunayan, mamaya-maya ay maririnig natin, no? Ay tayo ay mabibigyan ng sample ng recipient ng extension grant na ito. Galing, no? So may ELC, may extension grant pa. Pero may tanong ulit ako. Makulit kasi ako eh. Oo. Saan ba galing ang salitang extension at paano ba ito nag-umpisa sa UP? Hindi niyo po alam si Professor Jim ang King of Trivia po sa CAL. Tinanong mo yan kaya pinapaliwanag niya naman. Ay, ganun ba? Hindi na kaya kay Chancellor. Ikaw muna. Hindi, yung sinasabi ko lang, bago ang extension, bago pa magkagera, may mga programa na, yun naman talaga ang trabaho ng UP mula nung pinabanggit
Senator Paul Mahinungod noon ng panahon ni dating President Bienvenido Gonzales, no, may mga UP student na nagpupunta sa mga mundo, nagtuturo. No? Pero ang pinaka-formal at pinaka-institutional na extension, ito mismo, yung law center, no? Bilang extension ng College of Law, 1963. So, parang ito yata ang ama o ina ng extension programa sa Pilipinas, no? International. Wow, kaya makasaysayan pala itong venue na ito, kaya nandito tayo. At kung sa gobyerno naman, si Manuel Quezon, simula yan sa Departamento ng Agriculture, kaya nga mayroong PAEX, no? So, Bureau of Agricultural Extension. So, ang daming programa nila sa labas ng katauhan. Ang dami na Quezon yan ang simula. Galing. Wow, natuto ako ng team of trivia ko eh. Ganun pala. Ano naman ang tawag sa mga guro na kahit retirado na, ay extended pa ang pagtuturo? Extension din. Sample na. Hindi, meron tayong mga gurong nagtuturo at natagpuan na magaling pa rin sila kahit 65 years old. May ginagawa lang sila ng natatanging Professor Emeritus. No? So parang ganda, isang pribilegyo ito. No? Pinipili ba dito o talagang para sa iyo yan? Kasi maraming benepisyong kasunod niyan pag naging emeritus ka. O yung una, yung bahay mo. Diba? Nasa campus ka for life. So parang gano'n lang sinasabi. Kung papagawa mo yun, no? Yung bahay niya, swerte ng kapatid. So yun siguro yung binabanggit ko kanina, extended. Ganon. Ayan. Pero, anong tawag naman sa mga parang tayo, nag-MC ngayon, extension ba rin ba ito? Itong mga gawain, pag-MC, pag-aliw-aliw, anong tawag dito? Pwede na rin, pero ito yung tinatawag na pagmamahal sa UP o UP naming mahal. UP naming mahal, gano'n na, hindi ganito, ha? Ano? Diba? Ayun. Kaya po, ang gawain ganito, hindi pa extension, pagmamahal sa UP. At palagay ko, eto na po. Ito na ang extension at pagmamahal sa UP. Handa na po namin ipakilala sa inyo ang mga kalahok para sa kategoryang mga unit na di nagkakaloob ng degree. Meron po tayong slides puro dito. Una po ang MRSL Extension Program, strengthening and enhancing programs of educational institutions, government agencies, and the industry through quality science-based technical services and training. Ito po extension program na pinamumunahan ni Dr. Maria Auxilia T. Siringan. At ang unit ay Natural Sciences Research Institute or NSRI College of Science. At ang NSRI Director ay si Dr. Wendell Rivera. Sa ilalim ng College of Science, nandito ang Dean na si Dr. Joey Balmaceda. The MRSL, or the Microbiological Research and Services Laboratory of the UP Natural Sciences Research Institute, aspiring to be a vital, nationally and globally recognized microbial resource center, has continually served the different sectors of the society through the MRSL Extension Program. Strengthening and enhancing programs of educational institutions, government agencies, and the industry through quality science-based technical services and training, MRSL provides high-quality and timely microbiological services, technical advice, and training programs that support the following: promotion and upgrading of science education through science-based generation of information as it assists students from secondary and tertiary educational institutions in the conduct of their research projects and theses. Promotion and advancement of advocacies and programs of government agencies, particularly the development and implementation of food safety management and standards for agricultural products. Quality assurance and research and development programs of the industry relevant to product safety or efficacy, and capacity building in all sectors of the society. The laboratory provides microbiological services and technical advice relevant to the safety of food, water, cosmetics and toiletries, and pharmaceutical products and other consumer products, efficacy of natural products and biocide-containing products,
biodiversity and identification and other aspects of microbiology pertinent to human and environmental health. In providing technical services and test results, MRSL adheres to these core operational policies. Implementation of ISO 17025-based quality management system and good laboratory practices. Assurance of technical proficiency of the MRSL staff. Sound and validated microbiological procedures with traceability to standard methods, and maintenance of laboratory resources and biosafety level 2 facilities. The MRSL has continuously provided gratuitous technical advice to students, educators, researchers, small to medium-scale enterprises, and the industry. The laboratory has been conducting training courses and mentoring support since the 1990s in order to support the capacity building programs of various institutions. Through the regular and customized training courses, MRSL is engaged in the upgrading of technical capability of laboratory personnel from government regulatory agencies, manufacturing industry, science education, and researchers in testing laboratories. For more than 2 decades, the MRSL, through its extension program, has been further geared to enhance and advance science-based technical competency in the different sectors of the society, resulting in the creation of research culture, strengthening of the nation's quality infrastructure, and upgrading of human resources. Tumulong naman po tayo kahit sa isa pa po na non-degree granting ang Go Teacher Go. Ito ang extension radio program kung saan ang team ay sina Maria Lourdes S. Agad, Science Education Specialist 2, si Lolita M. Mondigo, Science Education Specialist 1. Ito ay sa ilalim ng NISMED, National Institute for Science and Mathematics Education Development, sa pamumuno ni NISMED Director Dr. Soledad A. Ulit. Go Teacher Go is a radio program produced by UP NISMED in cooperation with DZUP 1602. The program was designed to provide additional information, teaching and learning strategies, and to help raise the capability of science and mathematics teachers in the elementary and secondary school levels. The program promotes NISMED advocacy of teaching science through inquiry and teaching mathematics through problem solving. Along with the UP NISMED, science and mathematics educators, faculty from state universities, and classroom teachers from public and private schools, as well as individuals from the private sector, serve as resource persons of the program. They share their expertise, experiences, and insights on teaching and learning topics. Since 2011, the program has aired over 295 episodes and has influenced not only listeners, but also its resource persons. Now on its 6th year, Go Teacher Go continues to provide science and mathematics teachers with new ideas, techniques, and innovative teaching and learning strategies. In 2014, the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas or KBP awarded Go Teacher Go the Best Science and Technology Program during its 22nd KBP Golden Dog Awards in recognition of its contribution to the upliftment of science and mathematics education through its educational radio episodes that help teachers update their pedagogical knowledge, thereby improving their teaching. Go Teacher Go is aired every Thursday from 4 to 5 p.m. over DZUP 1602. So ngayon naman, magkakaroon tayo ng natatanging bilang, no? So, at ang aawit sa atin ay may kaugnayan pa rin sa extension dahil ang grupong nakapaloob ito sa Milano na natatanggap ng UP Diliman
Program 2016. Ito ang grupong Tubaw o Tubong Mindanao. Ilang tala muna sa kanila. Tulong Mindanao Music Collective ay grupo ng alternatibong mga awit at artista ng bayan na naglalayong patapukin ang buhay, pangarap, paktibaka at tagumpay ng mga nasa laylayan ng ating lipunan. Sila ay nabuo noong March 2016 matapos ang saysayang lakbayan ng pambansang Minoya na andyan sa ating bakuran ng isang taon. So, upang itanghal ang temang wagas na paglilingkod at makita ang behind the scene ng Subilanon Extension Project, ito yung binigay natin ng gawad, ng Research and Extension for Development Office ng College of Social Work and Community Development or CSWCD. Narito ang Tubaw kasama si Valerain Lopez ng Redo. So, pakinggan natin ang kanilang. Magandang araw po sa ating lahat. Awitin po namin ang tema ng buleyo ng College of Social Work and Community Development, ang wagas ng paglilingkod. Para po sa inyo lahat na mga nominado at sa ating mga bisita. Paglilingkod, alay sa sambayan na at ng bawat isa'y magulag ng pamayanan. Naglalagalinong talay para lang sa bayan upang ganap na makamtan. Matindi na kinabukasan. Nating balikan maghulay ng kasaysayan kung paano ibinunla mga binhi ng paglayan. Kapayapaan, pagsaluhan ng buong bayan, tingnas kayang naginawahan, wagas na paglilingkod, alay sa sambayanan, hangad ng bawat isa'y
Bakla ng mamayanan, naglalalalayong talalay para sa bayan, upang ganap na makamtan manindigan kinabukasan. Maraming salamat. Maraming salamat sa Tubao Music Collective. Tubong Mindanao, pero pwede maging Tunog Davao. Yan. Parang kayo na ang papalit kay Joey Ayala at kanyang bagong luma. Present ngayon si Joey Ayala. Pero joke lang po yun. Okay. Ngayon naman ay kilalanin natin din at pasalamatan ang kasama po natin ngayon ang Director ng Office of Padayon ng UP System, Professor Nelson G. Cainho. At narito din kasama natin ang Director ng Center for Women and Gender Studies na si Dr. Odin de Guzman. Kaya dumako naman tayo ngayon sa pagpapakilala ng mga kalahok para sa kategoryang mga unit na nakakaloob ng degree. Developing the national guidelines on mental health and psychosocial support in emergencies and disasters in the Philippines na siyang pinamumunahan ni Dr. Elizabeth De Castro. Kasama niya sa kanyang team sina Dr. Dina Nadera, Emily Palma, Maria Teresa Tatumhari, at Suzel De Acosta. Ito ay sa unit ng Department of Psychology sa ilalim ng College of Social Sciences and Philosophy. Narito ang Department Chair, si Professor Dina Marie Sisip, at ang kanilang Dean, CSSB Dean, na si Dr. Grace Aguilin Dalisay. The Extension Program is a two-phased initiative that seeks to develop a national guideline on mental health and psychosocial support in emergencies that will be integrated into the National Disaster and Risk Reduction Plan of the national government and implemented in all government agencies, non-government organizations, and other civil society organizations, providing MHPSS services to disaster-affected communities. Part 1 of the program is a study that sought to review the various MHPSSIE activities implemented in disaster-affected areas in the Philippines. Identify the frameworks, terminologies, methodologies, and tools used, implementation processes, and key actors in MHPSSIE initiatives, and draw out insights as contribution to a national guideline on MHPSSIE in the country. Part 2 of the program focused on guideline development and advocacy work aimed at drafting a national guideline on MHPSSIE based on the Philippine context and advocate for its adoption by the national government through the National Disaster and Risk Reduction Management Council, or we know it as NDRMMC. In 3 years, the program was able to accomplish all of its objectives, making impact at the national, regional, provincial, municipal, barangay, and individual levels. It was able to develop a national guideline on MHPSSIE that was officially adopted by January 2017 by the NDRRMC. With the MHPSSIE national guidelines in place, policymakers and heads of government and non-government agencies now have clearer directions and standards in their policy formulations and decision-making functions. They now have a schema wherein they can work synergistically with each other and a mandate to have budgetary and resource allocation for MHPSSIE. Direct service providers are also being guided by the national guidelines in MHPSSIE in their work of mobilizing support, training their personnel and volunteers, developing and offering services, evaluating and disseminating their work. All such actions
synergistically allow them to provide more humane and more effective MHPSS services to affected populations. The program also made possible the training of thousands of service providers, both leaders and field workers, on key knowledge, attitudes, and skills on MHPSSIE. The development of several training modules, the creation of psychological first aid kit for children, and the publication of a journal article, 2 chapters in a UP book publication, and a module in a training manual. The team is also tasked to write a primer on the national guidelines for dissemination to the public. The program also created for the team partnerships with individuals, groups, and institutions working in the field of MHPSS. To date, the team continues to provide support to the Department of Health, the lead government agency, in the implementation of MHPSSIE in its work of developing specific administrative orders and implementing rules for the MHPSSIE. Punta naman po tayo sa UP-MSI Bulinaw Marine Laboratory Training and Extension Program, enhancing knowledge and capabilities in biodiversity conservation, adaptive management, and sustainable development of marine resources. Ito po ay pinamumunahan ni Professor Dr. Cecilia G. Conaco, ang BML Bulinaw Marine Lab Deputy Director. Ang BML ay sa ilalim ng Marine Science Institute, sa ilalim pa rin ng College of Science. Nandito po sa atin ang MSI Director, si Dr. Fernando Suringan, at syempre ang College of Science Dean na si Dr. Joey Balmaceda. The Bulinaw Marine Laboratory, or BML, is a key facility through which the Marine Science Institute performs its mandates, serving as a research base for the scientific activities of senior staff, local and foreign visiting scientists, and graduate students. BML has played an important role in the generation of scientific information, which is being used for marine conservation and management programs in the country. It supports the research activities on marine ecology of coral reefs, seagrass, and mangrove ecosystems, coastal oceanography, and coastal resources management. Aside from contributions to science, BML is a venue for various high-quality and science-based short-term training courses for students, resource managers, local and foreign researchers, local government units, and coastal communities. These activities are undertaken as part of the capability building and knowledge dissemination of different research projects and have benefited various sectors all over the country. In the past 2 decades, BML has become the focal point for pioneering multidisciplinary extension and development work on coastal resources management, which involves coastal municipalities and communities. These employ scientific, participatory action research and community-based approaches to empower clients through knowledge and skills development. The BML Training and Extension Program has had a big impact on the Bulinaw community. Its efforts have helped build up Bulinaw's capacity for environmental monitoring and emergency response system. The program continues to assist the Bulinaw local government in coastal monitoring and in the formulation of coastal management plans. More recently, the Giant Clam public fora and training workshops have resulted in the formulation of a municipal executive order declaring Bulinaw as the giant clam capital of the Philippines, and a municipal resolution to establish a giant clam-based ecotourism activity that would spread awareness of the importance of the marine ecosystems while providing income for the local community and still supporting continued conservation research. In recognition of its significant contributions in science and development, the MSI won the prestigious
Kalus, I don't know how to pronounce this, Kalus Gulbenkian International Prize in 2008 for its thoughts or actions that have made a decisive contribution to and have significant impact on understanding, defending, or fostering the universal values of the human condition, with particular reference to respect for biodiversity and defense of the environment in man's relationship with nature. A significant contribution to this are the research and extension activities conducted at BML. A number of publications arising from research and development activities at BML have won University International, DOSTY, and NAST awards for outstanding scientific papers and publications. Palakpakan natin. At ang huli po natin, ang panelist, program, Field Instruction in Community Development, Transforming Academic Requirement to Social Commitment. Ang program head ay si Professor Victor Obedicen. Siya ang coordinator. Ito po ay sa unit ng Department of Community Development sa ilalim ng College of Social Work and Community Development. Ang department chair ay si Professor Leocito Gabo at nandito ang Dean ng CSWCD na si Professor Jocelyn T. Caragay. The Community Development Curriculum Program is designed to provide students with praxis-oriented education anchored on the complementation of theoretical knowledge and practice. It is for this reason that the Field Instruction Program, or FIP, is an integral part of both the undergraduate and graduate degree courses. The FIP is seen as an effective vehicle for both learning and service through which students, with the close guidance of faculty supervisors, engage communities in addressing real-life issues and problems, thereby validating and critically assessing knowledge and skills gained in the classroom, and developing effective strategies for people-centered and gender-responsive projects and services, which in turn enhance classroom teaching. The FIP is DCD's vehicle for learning because the students become part of the community through their integration and immersion and promote the aspirations of the people. Students learn to apply the core principle, starting where the people are and helping build their capacity towards the fusion of their own initiatives, eventually discovering and strengthening the people's talents and capabilities. Strategies in community development that promotes the nurturing and liberating tradition of the CSWCD are evolved and developed. Direct field experiences enhance classroom instructions through production of teaching materials, publications, and other knowledge products. Students realize that direct service is the most effective way of honing one's knowledge and skills. Students' actual experience of poverty and marginalization develop their commitment to take action towards its elimination. The FIP has also offered its faculty with limitless opportunities for community extension, thereby promoting the public service mandate of the university. In particular, students and faculty assist in organizing communities, conducting community education and training activities, and undertaking studies and analysis of community issues or societal problems, and conceptualizing, innovating, and testing out program ideas and approaches in response to these issues and problems. Hence, faculty and students are able to provide technical expertise, influence ideas, beliefs, and practices, and advocate for local and national policy changes that support people-centered development. Since its inception in 1967, the Department of Community Development, through the Field Instruction Program, has served more than 400 communities and organizations all over the Philippines. And we intend to carry the tradition of learning and service for another 50 years. Palakpakan din po natin ang field instruction. So maraming salamat, Dr. Force. So ibanggitin lang natin yung hindi
psychosocial support ng Department of Psychology, si Dr. Golen Bautista. At samantala sa MSI-DML, sa Bolinao, kasama rin sa program team si Dr. Annette Winyo Menyas. At siyempre, kasama rin natin ang isang Professor Emeritus, kanina, si Professor Dito Manalili. So, dating dekano rin ng SWC. So ngayon naman, tatawagin uli natin ang ating pampasiglang awit for special number. Ang muli ang Duba Music Collectives. Ngayon naman ay kasama sa pagdiriwang ang hamon ng mga mananaliksik at scholar ng bayan tungo sa kanayunan at makipag-aralan, makipamuhay, matuto at manilingkod upang awitin ang kanilang orihinal na komposisyon na misyonero. Salubungin natin sa bagong palakpakan uli ang Dubaw Music Collective. Nais po namin imbitahan rin ang lahat sa May 12, papalabas po namin ang buo ang tatlong videos na gawa po ng mga Manobo teachers sa Surigao del Sur. Bahagi po ito ng Extension Grant. Maraming pagkakataon rin ito ng pasalamatan namin ang Office of Extension Coordination o PCRD sa support ang ibinigay nila sa Sumilanon Stories of Lumad Teachers in Alcatel and Tribal Filipino Program of Surigao del Sur. Tumungo sa kanayunan, tayo'y makipamuhay, buong pusong mag-alay ng panahon at buhay. Tumungo sa kanayunan, tayo'y makipamuhay, buong pusong mag-alay ng panahon at buhay. Kasama ang magsasaka, manggagawang bukid, hastang katutubo, lupa'y paglaban. Pakisagwan sa mangingista, harapin ang mga alon, pasikapin ang daluyong ng paglaya. Harapin ang dakilang hamon, kailangan ng iyong pagtugon. Huwag pag-alinlangan, pakibahagi sa kasaysayan. Gamitin ang angking galing na biyaya ng may likha sa pagkamit ng mga ating-ating para sa bawat isa.
umaga. Tungo sa kanayunan, tayo'y makipamuhay, kung gusto mag-alay ng panahon na buhay. Kasama ang magsasaka, manggagawang bukid, hastang katutubo, lupa'y paglaban. Makisagwan sa mag-iista, harapin ang mga araw, pasiklawin ang daluyo ng paglaya. Maraming salamat po. Maraming salamat muli to ang Tubaw Music Collective, Tubong Mindanao. Ikaw ay tubong ano ka? Ako ay tubong Pangasinan. Tubongan kayo. Kasi yung aming bayan sa sila ay katabi ng asyenda ng mga yulo, kaya namulat yung sa kanlubang yun. Pero tayo palang ano din, sa akin, Tupang. Pangit no? Tubong Pangasinan. Tupang. Tukaw. Salamat ulit sa Tubaw Music Collective. Heto na, ang aking inaabangan ngayong umaga. Alam niyo na may dalang sorpresa po ang programang ito dahil ngayong umaga lang po din namin nalaman, inilabas ang pangalan ng mga gagawaran ng parangal para sa programang Pang-Ekstensiyon. Surprise talaga. Pero teka, ano pa kanina? Pero hindi ko alam. Pero teka, huwag tayo mag-ala Steve Harvey dito baka mali ba natin pangalan? Oo, o kaya baka maulit yung lalalan sa Oscars. Hindi naman televised Hindi televised. Ay, alam mo na ako hindi. Baka naman mali yung nakita mong pangalan Okay. Pero bago po namin ibigay sa inyo ang mga nagwagi, ay babasahin muna siyempre ni Professor Jim ang mga miyembro ng Selection Committee. So yung parangal, no, na ito ay merong komite na pumili, no, yung selection committee. Ito ay pinangungunahan ng Vice Chancellor for Research, no, na narinig natin kanina, Vice Chancellor Fidel Nemenso. Ang mga kasapi, no, ng komite ay kasama si Professor Erwin Alampay ng NCPAG. Member kasi doon ng komite last year, no, para merong alaala doon sa naganap, no. And then of course, si Miss Celia Balbin ng NISMED. Ito naman, awardee ito last year din sa non-degree granting category. Kasama sina Professor Leonor Diaz ng Education, Professor Shirley Evidente ng MASCOM, Professor Ochoa ng CSSP at Leonor de la Cruz, no? Of course, ng CSWC. So sila po yung may kagagawan, no? Kung bakit merong mga plaque rito. Makita niyo yung plaque, yung isa medyo mapunta. Variety po. Akasya po yan, pero yung isa variety pa rin ng akasya. Hindi po yan. Pare-pareho po yan. Next year daw, ano na yan kasi extension na. Mag-extend. Lalagyan mo na isang tao doon. Magiging 4 na po. Tapos a year after next, tataas po ulit. Pep squad na sa chancellor. Pero yung plaque, magkakadahon yan. Extension. Tanin nyo ha, tanin nyo. Alright, eto na po. Okay, so ito po. Ako, ayaw po namin magkamali. Ayaw namin mag-ala Steve Harvey. Kaya, ang mangyayari po ay ganito. Meron tayong 5 finalists na binanggit natin kanina. Binasa natin yung mga magandang programa nila. Sa totoo po, panalo na talaga sila. Okay. Winners na talaga lahat ito. Kaya, palakpakan natin ulit. Ang ating 5 finalists. Parang Miss Universe. 5 finalists. Pero syempre, kailangan ng isang mananalo na isa para sa kategorya ng unit na di nagkakaloob ng degree at isa ring mananalo para sa unit na nagkakaloob naman ng degree. Kailangan Miss Universe di ba? Yan. So
So, ganito po, ang una namin tatawagin sa entablado ang 3 finalists. Ang huling dalawa, syempre alam nyo na, ang mga nagwagi. Yan. Malinaw ba? Malinaw. So, unahin namin na banggitin ang 3 finalists, tapos yung mga winners. Pag tinawag ang pangalan o programa, aakyat po kayo sa entablado, no? Yung program head, yung dean, no? Dito po. Tapos, tatanggap nga po kayo ng plaque mula sa ating mga opisyal. So, yung first, second, third finalist, tinatawagin namin ulit ang mga winners. Sa puntong ito ay iimbitahan po namin ang mga opisyal, si Chancellor Michael Tan, Vice Chancellor Fidel Nimenso, at syempre ang punong abala, ang Director ng Office of Extension Coordination, si Professor Lenore de la Cruz. Handa ka na ba, Jim? Handa na. Sa finalist. Sa win yun. No? Sa win yun. So, Okay. una natin tatawagin sa 3 finalists. Yung program team, no? Yung tatawagin natin. So, lahat sila. Madami sila. Oo, okay lang. Kaya yan. Ano ito, pagkakataon na ito, Malcolm di ba? So, ang unang 3, nahin natin ang Go Teacher Go ng Miss Mel. Go, teacher, go! Yan! Ito kayo sa entablado. Parang 4th runner up. Oo, ganun. Ganun Go, ang paliwanag ko teacher, go! Ayan. National Institute for Science and Mathematics Education Development, College of Science. Pinagkakaloob sa Go Teacher Go, ang plaque ito ay mula sa puno ng akasya na ipinunla at yumabong sa mayamang lupa ng UP Diliman at ngayon nagsisilbing simbolo ng makabuluhang ambag ng National Institute for Science and Mathematics Education Development, NISMED, sa pagtatanim ng mga bagong kaalaman, paglinang ng karunungan, at pagpapaunlad ng kasanayan sa pagtuturo ng agham at matematika ng mga guro sa iba't ibang lugar ng Pilipinas sa pamamagitan ng radyo at iba pang makabagong teknolohiya. Ginawad ngayong ika-25 ng Abril 2017 sa Bulwagang Malcolm, Kolehiyo ng Batas, Universidad ng Pilipinas, nilagdaan Fidel R. Nimenso, tagapangulo, komite ng tagapili, Vice Chancellor para sa saliksik at pagpapaunlad ng Universidad ng Pilipinas, Diliman. Nilagdaan, Direktor ng Opisina ng Koordinasyon sa Extension Universidad ng Pilipinas, Diliman, Professor Lenore P. de la Cruz. At nilagdaan, Chancellor Michael Tan. Muli ay pagkakaroon natin ang Go Teacher Go. So, maraming salamat. Hindi tayo sa doon. Ang ikalawa, third runner-up. Di ba? So, sunod-sunod po natin tatawagin ang Developing the National Guidelines on Mental Health and Psychosocial Support for Emergencies and Disasters. Mula sa Departamento ng Psikolohiya, Kolehiyo ng Agham, Panlipunan at Filosofiya. Ang natatanging pagkilala bilang pinanakalako. Ang plakeng ito ay mula sa puno ng akasya na ipinunla at yumabong sa mayamang lupa ng Diliman. At ngayon nagsisilbing simbolo ng malawak at makabuluhang ambag ng Departamento ng Psikolohiya sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mga bagong kaalaman at kasanayan mula sa kanilang pananaliksik at masigasig na pagsulong sa pambansang advokasya hinggil sa pagbubuo ng mga talamdan sa mental health and psychosocial support sa panahon ng kagipitan upang maging higit na ligtas, makatao at mabuhay ng may dignidad
ang mga pamayanan maging sa panahon ng kalamidad at kabitikan. Tinawag ngayong ika-25 ng Abril 2017 sa Bulwagang Malcolm, Kolehiyo ng Batas, Universidad ng Pilipinas, nilandaan Fidel R. Nimenzo, Tagapangulo, Komiteng Tagapili, BC Chancellor, dinagdaan Direktor Lenore P. de la Cruz ng Opisina ng Koordinasyon sa Ekstensyon at dinagdaan ni Chancellor Michael L. Maraming salamat. At ngayon naman, ang ikatlong finalist na tatawagin. Ano kayang title? It's a tie. Wala, hindi a tie. Pangatlong tatawagin ay ang Field Instruction in Community Development. Okay, ito po ay programang Field Instruction Program ng Departamento ng Pagpapaunlad ng Pamayanan mula sa Kolehiyo ng Gawaing Panlipunan at Pagpapaunlad ng Pamayanan. At pwedeng tawagin lahat, maging ang dami pa namang delegasyon mula sa CSWCD, no? Maaari bang tawagin kung kayo sa entablado? Photo ops po. Especially dito ang ating Professor Emeritus, Sir Manalili. Ang kakek ito ay mula sa puno ng akasya na ipinunla at yumabong sa mayamang lupa ng UP Diliman at ngayon nagsisilbing simbolo ng makabuluhang ambag ng Departamento ng Pagpapaunlad ng Pamayanan sa pagbubog ng mapanuri, mapagpalaya at mapagkalingang kamulatan ng mga mag-aral at paglilinang ng karunungan at kasanayan hinggil sa pag-oorganisa at sama-samang pagkilos ng mamamayan tungo sa paglikha ng lipunang may katarungan, kapayapaan at likas kayang kaginhawahang pinagsasaluhan ng bayan at sanlibutan. Pinawad ngayong ika-25 ng Abril 2017 sa Bulwagang Malcolm, Kolehiyo ng Batas, Universidad ng Pilipinas, nilagdaan Tagapangulo, Komiteng Tagapili at Vice Chancellor Fidel R. Nimenzo, nilagdaan Direktor ng Opisina ng Koordinasyon sa Ekstensyon Lenore P. de la Cruz at nilagdaan ni Chancellor Michael L. Maraming salamat. At ngayon, no, di ba? Wala kaming kinahanaman dito kasi ang dalawang tatawagin namin, kapitbahay ko pa rin. Extension pa. Ano ba yan? Parang gano'n, hindi sa pinanggalingan. Siyempre, alam nyo na ang nawagi, pero unahin natin para sa kategoryang mga unit na di nakakaloob ng degree. Ang nagwagi ay MRSL Extension Program. Pinuno ng Dr. Mayak Pinamumunuan nito, yan, so may na pagbati. Parangal para sa Programang Pang-Ekstensiyon 2017 para sa kategoryang mga unit na di nagkakaloob ng degree ay pinagkakaloob sa Microbiological Research and Services Laboratory Extension Program ng Natural Sciences Research Institute ng College of Science bilang pagkilala sa malawak, mahusay at makabuluhang ambag sa
magpapalakas at magpapatalas ng siyentipikong kaalaman at kakayahan ng malawak na sektor ng lipunan. Mga mag-aaral, guro, mananaliksik, akademikong institusyon, ahensya ng pamahalaan, industriya at pribadong sektor, mga komunidad at karaniwang consumer sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mataas na kalidad ng microbiological services, mga pagsasanay, payong teknikal at mentoring sa larangan ng microbiology. Ang laking ito na mula sa puno ng akasya na ipinunla at lumabong sa mayamang lupa ng UP Diliman ay ngayon nagsisilbing simbolo ng natatanging kontribusyon ng Natural Sciences Research Institute sa pagpupunla at pagpapayabong ng kamulatang siyentipiko bilang mahalagang sangkap sa paghubog ng lipunang ligtas, malusog at ganap na maunlad. Inawat ngayong 20 Abril 2017 sa Bulwagang Malcolm, Kolehiyo ng Batas, Universidad ng Pilipinas, Dilagdaan, Tagapangulo, Komiteng Tagapili, Vice Chancellor Fidel R. Nemenso. Dilagdaan, Direktor ng Opisina ng Koordinasyon sa Ekstensyon, Lenore P. de la Cruz. At nagdaan ni Chancellor Michael L. At ngayon, ang kasamang nagwagi, no? Sa kategoryang mga unit na nagkakaloob ng degree. Of course, alam na natin, ang nagwagi ay MSI Bulinaw Marine Laboratory Training Extension Program na pinamumunuan naman si Dr. Cecilia G. Conaco. Ito, may tala tayo rito si Dr. Flores. Huwag ba nito kay Dr. Cecilia Conaco ng MSI? Ang anak ni Dr. Cecilia Conaco ng kapitbahay namin. Paren, ba yan? Ng Psych Department. Na parehong nagwagi rin, pero hindi pa natin babanggitin, na mula sa kolehiyo ng Agham. Magbati, no? Senior Dr. Conaco ng Psych ay Gawad Chancellor Awardee. At ito naman din, Gawad Chancellor Awardee din. So, Parangal para sa Programang Pang-Ekstensiyon 2017 para sa kategoryang mga unit na nagkakaloob ng degree ay pinagkakaloob sa UP-MSI, Bulinaw Marine Laboratory Training and Extension Program, the Marine Science Institute College of Science. Bilang pagkilala sa mga buluhan at natatanging ambag sa pagpapalakas at pagpapatalas ng mga bagong kaalaman at kasanayan hinggil sa biodiversity conservation, adaptive management, at sustainable development of marine resources. Ang kanilang mga saliksik, pagsasanay, payong teknikal at masigasig na advokasya ay nagbunga ng malawak at matibay na ugnayan at pagtutulungan sa pagitan ng iba't ibang sektor ng lipunan. Mga mag-aaral, nanaliksik, ahensya ng pamahalaan, akademikong institusyon, pribadong sektor at mga komunidad. At nagpaunlad ng mga angkop na modelo at pamamaraan tungo sa pangangalaga at pamamahala ng karagatan, pati na ang mga likas yaman dito. Ang laking ito na mula sa puno ng akasya na ipinunla at umabong sa mayamang lupa ng UP Diliman ay ngayon nagsisilbing simbolo ng matayog at matibay na ambag ng Marine Science Institute sa pagpupunla at pagpapayabong ng kamulatang siyentipiko at may malalim na malasakit sa kalikasan bilang mahalagang sangkap sa paghubog ng lipunang ligtas, malusog at ganap na maunlad. Ginawad ngayong ika-25 ng Abril 2017 sa Bulwagang Malcolm, Kolehiyo ng Batas, Universidad ng Pilipinas, ilagdaan ni Tagapangulo ng Komiteng Tagapili at Vice Chancellor Fidel R. Nemenso. Ilagdaan din ito ni Direktor ng Opisina ng Koordinasyon sa Ekstensyon sa si Lenore P. de la Cruz at ilagdaan ni Chancellor Michael L. So, nakatutuwang banggitin, no? Kasi ang parehong naglugi doon sa may degree at nagbibigay ng degree ay parehong taga-College of Science, pero hindi yun ang punto, no?
ang nagwagi ay isang power couple pa. No? So, si Dr. Siringan at si Dr. Siringan. Hindi nga, Dr. Tunaco at Dr. Tunaco. Ngayon, Dr. Siringan at Dr. Siringan. Grabe. Parang Angelina Jolie ba to? Ay, wala na pala yan, wala na pala yan. So, maraming sabi. Ngayon naman para marinig natin yung tugon, no, ng dalawang nagwagi. No? So, inaanyayahan natin ang pinagawan, program heads, ang dalawang nagwagi para sa dito. So, come sweetie. Natutuwa po ako na galing sa College of Science na parehong nag-uwagi. Kasi may siniisipin natin, OSM scientista, parang wala kang nasa ivory tower ka at hindi ka nakikipag-ugnayan sa mga tao. Medyo mahaba po ito, hindi ko alam kung bakit. 1981, gagraduate po ako, kaya alam niyo kung ilang taon na ako. At ang sinabi ko sa sarili ko, dito ako nag-aral, dito ako magtatrabaho, at dito ako titira sa UP. Nagkaroon po ako ng pagkakataon, nakita ko yung paglilingkod ng mga nagmodelo sa akin ng paglilingkod kagaya ng aking mentor, si Dr. Flordelis Uyenko. At sa humanities po, ang aking pinagkanala ay si Professor Mirano. Dahil po doon, nakita ko kung paano sila nagbigay. Hanggang ngayon, nakikita ko pa rin si Professor Mirano na umaakay sa cherubim and seraphim. So pagbibigay yun ng minodelo nila sa akin nun at nakita ko rin yun. Natuwa ako at mayroong katuwang na nais bumalik sa Pilipinas upang maglingkod. Dahil 6 o 7 taon kami sa Houston noon, ang naisip lang namin, babalik kami sa Pilipinas, babalik kami sa UP. Naka-resign po ako noon. Pero bumalik po ako sa MRSL kasi nakita ko po, nandun yung puso ko at nandito yung aking lugar na kung saan nalimutan din ang aking kaalaman at maaari kong mabasa sa anak ko, sa mga komunidad, sa estudyante, sa industriya, yung aking kaalaman. At yun po ay, ito yung isang inspirasyon para magpatuloy sa paglilingkod. Nang ako po ay nag-defend noong April 7, ako na po mag-isa kasi meron po kami training course noon. So, go lang po kami kahit na anong mangyari. At kasama rin po kami sa isang extension o naging resource person ako ng Go Teacher ko. Kaya mabuhay ang Go Teacher ko. Sabi nila pagka daw yung sa female, 1,000 words, kapag male, 100 words. Just katulad ni Chancellor Tan, kaming mag-asawa ay natawag na mga stupido, natawag na fools dahil sa pinagpasyahan namin na kami bumalik sa Pilipinas. Dugtong ko lang yun sa kwento ng aking bahay. Para sa MSI, yung extension work sa BML came naturally. Hindi naman siya planado. Kundi dahil sa nandun kami, yung interaction namin sa community, maging natural yun na kami ay maging bahagi ng komunidad. Yung kaalaman namin ay may pasa sa komunidad upang makatulong sa kanilang pamamahala, sa kanilang natural resources. At dahil sa yung desire din namin na ang BML ay hindi lang para sa Bolinao. Ito ay maging sentro ng training para sa buong Pilipinas. At sa ngayon, ang target namin ay hindi lang Pilipinas, kundi yung Asia Valley. For BML to be a training center, parang it comes natural, but for us to extend ourselves and our science for the common good. Yung pinag-aaralan namin, natural na ipasa namin paano nga ba makatutulong ito sa management ng natural resources na pinapangalagaan natin at ganun din, bakit ba natin pinapangalagaan, makatulong din ito para sa yung income bale ng mga komunidad na kay-interact namin bale. Hindi siya planado, it came naturally. At yung isang produkto din ito sa ngayon sa MSI, meron kaming ika-4 na programa, na graduate program. Ito
ito yung yung professional master's program namin on Tropical Marine Ecology Management. Nakita namin yung pangangailangan na sa lahat ng pag-aaral namin, sa research namin, na kailangan ito sa management mismo. Kaya ginawa din namin, tinulak namin ang pagkakaroon ng ganong programa na pinili ng UP system na gawin siyang tri-campus program. Ito yung kauna-unahang program na tri-campus. Bali, UP Visayas, UP Los Baños, at UP Diliman. Tingin din namin na yung facility ng BML ay hindi lang ito pang marine science. Inaaniyahan namin ang lahat na magtungo doon. This is part of the university. It is not an MSI facility alone. It is a UP facility. And we would like all of the units ng Diliman and even outside of Diliman, ibang campuses, to come over and partner with us in making that as a center for training, yung pagbabahagi bale ng ating kaalaman para makatulong sa iba't ibang komunidad. Pwede ko mga ibalita, Chancellor, dito. And hopefully very soon as well, we will have a similar facility in Puerto Galera. At dito sa Puerto Galera ay gusto namin na ma-highlight naman yung social-cultural aspect. No? Marine science is there, pero napakayaman sa kultura ang Puerto Galera at sana ay sama-sama tayo na gumalaw doon sa dalawang sentro na ito. At sana kung matuloy yung malaking funding na ibibigay daw para sa West Philippine Sea, meron ng Marine Science Laboratory sa Pag-asa. Pero nais namin maitulak na ito ay ma-revive at mapalaki at sana ay magsama-sama din tayo doon. May pag-asa sa isla ng Pag-asa. Magandang umaga po. Mainit na pagbati po. Sabi nga kanina ay power couple, no? Nakakatuwa po. Pero bago po yun, nais mo namin humingi ng paumanhin. Mukhang iba po ang nabanggit namin kanina, no? Ang Go Teacher Go ay sa NISMED ay hindi po sa ilalim ng College of Science. Ang National Institute for Science and Mathematics Education Development sa pamumuno ni Dr. Soledad Ulet ay sa ilalim po ng College of Education. At nandito po si Likana Bustos. Ayan po. May science, no? Na-complete with the science. Pero ulit, kasi dapat institutional to, so NISMED under the College of Education. Ayan. Gusto ko lang masabi kay Director Siringan, kasi ako'y taga-Pangasinan po. No? So kayo po ay hindi po full on the hill. Kayo po ay full along the Lingayen Gulf. Kasi ang Cape Bulinaw ay bahagi ng Lingayen Gulf. At sabi nga kanina, meron palang facility sa Puerto Galera, sa Pag-asa. Baka pwede rin sa Benham Rice, sa Baler, Chancellor. No? Attention, Senator Angara. Siya, taga-Baler po kasi siya. Ayan. So we're all fools, no? But anyway, very productive fools we are. Okay. Congratulations. Yan. Pero syempre, masaya po tayo ngayon at ang programa, binubuksan, laging meron din pagpipili dito. Ang parangal para sa Programang Pang-Ekstensiyon ay pinangangasamuan ng Opisina ng Koordinasyon sa Gawaing Pang-Ekstensyon. Para sa pangwakas na pananalita, narito ang Direktor ng Opisina ng Koordinasyon sa Gawaing Ekstensyon na aligaga ilang araw na po, si Professor Lenor P. De la Cruz. Patapos na tayo, kinakabahan pa rin ako, no? Anyway, malapit na po tayong matapos. Isang maganda at maligayang araw ng pagdiriwang sa ating lahat. Marahil inisip ko ano bang pagkakaiba, no, ng gawaing ekstensyon. Sa aking pakiwari, kaiba sa karaniwang saliksik o kaya ay pagtuturo, ang gawaing ekstensyon ay nangangailangan ng napakadaming kontribusyon, pag-ambag, pagdadamayan ng maraming tao.
kaunti o hindi marahil madaling magtagumpay ang gawaing ekstensyon kung tayo ay nag-iisa lamang. Talagang napakahalaga ng pagtutulungan at pagkilala sa talino at kakayanan ng bawat isa. Kaya sa aking palagay, napakaangkop ng pagbabago sa trust ng parangal sa ekstensyon mula sa pagkilala ng isang guro na may gawaing ekstensyon tungo sa pagkilala sa buong programa. Sa ekstensyon bilang isang programa na bahagi ng mandato ng bawat unit natin. So kagaya ng mga programang pang-ekstensyon na ating pinarangalan sa umagang ito, ang tagumpay po ng 2017 parangal para sa programang ekstensyon ay matamis na bunga ng kolektibong pangarap, puspusang pagpupunyagi at mapagmalasakit na pagtutulungan ng maraming individual, grupo, pangkat at unit sa loob ng ating minamahal na universidad. Karamihan po sa kanila ay narito sa bulwagang ito ngayong umaga. Kaya naman, humihingi pa ako ng ilang sandali mula sa inyong mga umaga upang sila at kayo ay aking taus-pusong pasalamatan. Siyempre, una sa billing ay si UP Diliman Chancellor Michael Tan at ang staff ng Office of the Chancellor sa pagbibigay po ng inspirasyon, ng leadership, at kasing halaga ng resources upang mapatampok ang serbisyong publiko ng iba't ibang unit bilang kasing halaga na mandato ng ating pamantasan, kahanay ngayon ng saliksik at pagtuturo. Kaya naman, kung na-miss nyo yung advertisement kanina ni VC Fidel, meron na tayong extension grant. Iniintay namin ang approval for 2017's budget. Higit na marami ang mabibigyan ngayon ng suporta kasama ng ating extension load credit at syempre itong parangal. At handa po kaming tumanggap ng mga mungkahi at mga panaginip natin kung paano pa natin mapapaunlad at mabibigyan ng halaga ang extension work sa loob ng universidad. Siyempre, salamat din sa committee members ng Parangal 2017, Linggo ng Parangal 2017, sa kanilang suporta simula pa noong Pebrero. Naging aktibo po, nakatuwang sa mga gawain ng aming opisina ang mga kasapi ng UCES, University Council Committee on Extension Services, sa pangunguna ng aming tagapangulo na si Professor Maureen Pagaduan. Mamuha kayo na naman. Kasama niya ulit, uulitin ko lang, advance to be recognized, si Professor Laura T. David na palagay ko ay hindi tinayang pumunta ngayon mula sa MSI, si Professor Leonor Diaz, si Ma'am No. Si Ma'am No, kakit kayo. Si Ma'am Dani Ochoa, mula sa CSSP. Si Professor Josefina Natividad, mula sa CSSP. At ang inyong pong lingkod. Ang ating UCES committee, hindi po lamang ngayon, kundi sa mga nakaraang panahon ang siyang nagbigay ng walang sawang pagsulong sa advokasya tungo sa pagkilala at pagbibigay halaga ng pamantasan sa gawaing ekstensyon at paglilingkod. Nagpapasalamat din po ako sa mga kinatawan ng 7 extension program na nagsunog ng kilay, although hopefully not literally, upang maihanda ang mga nominasyon at maipaabot ang magandang karanasan ng kanilang extension programs sa ating lahat, sa kaalaman nating lahat. Maraming salamat din po sa mga pamunuan, extension program teams, at maging sila man ay mga guro,
arts, admin staff o mga mag-aaral na naging bahagi ng mga programa ito. Salamat din po sa 7 kasapi ng Parangal Selection Committee sa pangunguna ni Vice Chancellor Fidel Nemenso, ang aming chair, sa pagpapaunlad ng mga kalamdan. I-google ko pa kung ano yung kalamdan. Guidelines po iyon. Sa pagpapaunlad ng ating nomination guidelines at sa mismong proseso sa pagpili ng mga pinarangalan. For disclosure lang po, nagkasundo ang members ng selection panel na kung ang aming unit, aming respective unit ay may nominasyon, kami po ay hindi sumali sa pag-screen ng nasabing nominasyon. Kaya yung aking mga mahal sa CSWCD, mahal ko pa rin kayo at sana'y mahal niyo pa rin ako. Mahal ko rin po ang MSI kasi 1990s kami po ay katuwang ng MSI sa gawain sa Bolinao. At ito ay nagrurok, tama ba yung aking Tagalog, sa hindi pagkatuloy ng Bolinao Cement Plant, na sana ay itatayo sa baybayin ng Bolinao. Chancellor, pangarap po ng aming komite, ng selection committee, at idadamay ko na ang uses, na sa nalalapit na panahon, maaaring next year, ay maging ganap na gawad chancellor na ang ating parangal sa extension program. Okay, tuloy po sa aking pasasalamat kay Professor Manolo Sica, isang guro at tagapangulo ng Visual Communications Department sa College of Fine Arts, para sa pagdisenyo at pag-ukit ng ating tropeo. Nakita niyo naman po na napakaangkop ng kanyang disenyo. Sa lahat ng mga tanggapan na nagbigay ng di matatawarang tulong upang maitaguyod ang programa ngayong hapon, kasama na ang Diliman Information Office sa pamumuno ni Director Sir Anvil Tiatco, Campus Maintenance Office Director James Christopher Bunyo, College of Law Dean at ngayon ay Pangulo ng Pamantasan, Danilo Concepcion, para sa libreng paggamit ng bulwagang ito. At Ms. Med, Director Soledad Ulep, sa maagap at napakabilis na paglilimbag ng ating programa at mga imbitasyon. Salamat din po sa ating mga tagapagpadaloy ng palatuntunan. Bigyan po natin sila ng gabong palakpakan. Professor Mark Flores at Professor Jimuel Nuval. At syempre, sa minamahal kong mga kasamahan mula sa OEC, si Hazel, si Mark, si Malu at si Mitzi. 10 ng lahat ng staff ng OECRD, pwede ba natin kayong tumayo? Just to recognize, sila po yung tahimik na nagtrabaho noon pa, before, during, at alam nyo, hanggang after the parangal ngayong umaga ay marami pa po kaming trabaho. So maraming salamat sa sipag at sa malasakit sa ating mga gawain. Last but not the least, daghang salamat sa inyong lahat na nagbigay oras upang dumalo sa programang ito. Bilang pagtatapos, muli kong binabati ang mga finalists at ang mga nagwagi. Tunay po kayong ikaka-proud, sabi ng mga yapis, ikaka-proud ng pamantasan. Naubusan na ako ng Tagalog. Simbolo ng ating mandato sa paglilingkod. Padayon at sana ay ipagpatuloy pa ang makabuluhan at dakilang tradisyon ng pag-aalay ng karunungan at kasanayan sa paglilingkod sa bayan at sa mamamayan. Anumang aspeto ng kanilang buhay at anumang hamon ng kanilang hinaharap. Maaring ito ay mga mangingisda na nawawalan na ng huli, mga komunidad na bumabangon sa disaster,
mga komunidad na kailangan ng suporta upang ang kanilang boses at pangarap ay mapakinggan ng mas malawak na komunidad. Umaasa ako na magsisilbing inspirasyon ang pagkilalang ito sa pagyabong na mas marami pang extension at public service initiatives ng faculty, ng reps, ng staff at ng mga mag-aaral. Makakaasa po kayo sa patuloy na suporta ng OEC at ng OVCRD tungo rito. Sana po ay magkita-kita tayo ulit next year sa 2017 Parangal. Muli, 2018 Parangal. Muli, maraming salamat at mabuhay po tayo. Mukhang tapos na nga tayo kasi mukhang magpapalitada na dito eh. Nagbuhukay na. So maraming salamat, Professor De La Cruz. Kanina pinag-usapan namin yung mga extension sali. Actually, yan na talaga yung sali kasi originally yan ay programang pang-racket. Extension actually racket yun eh. Diba? So maraming kita dyan. Yun talaga. Ayan po, so muli salamat. Ito po si Marot Gambino Flores. Jimwell Nabal ng Arts and Letters. Kami po ang naging tagapagpadalin ngayong umaga. So, awitin natin ang UP nating mahal. Ayun, tumayo. At susundan ito ng paglabas.
sa mainit na mainit magbati sa lahat ng mga finalists at mga nagwagi. Mabuhay ang mga public servants ng UP Diliman. Ito po tayo